Niya namimiss. Akala mo gusto kanyang kausap, ha? Di mo alam, may kausap siyang iba. Nagbabalik po ang inyong kadaldalan, daldalerang atleta DJ Maratoni. At kanina nga, syempre, ngayon ay Friday. Merong iba dyan, nagchat-chat-chat na naman, dating app. B, baka nakakalimutan mo, may asawa ka, huy! Pero minsan, syempre, hindi mawawala sa mga trip ng Pinoy ang magpamis. Ang hilig-hilig mo magpamis. Akala mo naman talaga ikaw lang ang kachat, B. OMG, that's so wrong. O yeah, pero minsan may mga ganong panahon tayo kung saan may jowa ka, okay. Tapos may mga oras na sobrang busy mo sa trabaho, sobrang busy mo sa mga bagay na wala namang masyadong ambag sa buhay. Hoy, wag ganon! Pero hanggang ngayon, hindi ka pa rin kinakausap. Hanggang ngayon, feeling mo parang binabaliwala ka lang. Alam ko na, B. Feeling ko kasi natatabangan na siya sa'yo. Feeling ko medyo lumalaki na yung tiyan mo kaya naghahanap na siya na mas maliit ang bewang. O feeling ko naman, nakahanap na siya ng love of his life sa Jollibee. May nakilala kasi ako no. Galing siyang abroad, tapos pumunta lang, nag-layover lang dito sa Pilipinas. Pagka-layover sa Pilipinas, pumunta raw ng Jollibee. O Jollibee baka naman. Pumunta ng Jollibee, may nakita raw babae. Syempre, para medyo iba yung moves ni lalaki, ang ginawa nung lalaki sinabi, hindi naman siya hindi siya part ng crew ng Jollibee. Ang sinabi niya dun sa babae, hey, what's the best cheeseburger here? What can I taste here in the Philippines? Sus! Dumada move si kuya mo, girl. Tapos ngayon, syempre, dahil nag-meet na sila at masaya naman sila together, I think so. So, minsan, baka mamaya pag hindi na sila masyado nagkita, yan. Diyan na magsisimula yung mga konting asaran, konting alitan. Alam mo, ate, kung ako sa'yo, magpapamiss ako dyan. Oo, kasi feeling ko, yung nagtanong sa'yo sa Jollibee, baka chick boy yan. Char lang to naman. Pero yun na, minsan mas maganda rin talagang magpamiss. Hindi naman kailangan lagi kang 100% nakatutok sa cellphone mo. Wala ka nang ginawa, kundi chat ka ng chat. Hindi ka nga sinisin, pero online. Ano? Di ka ba nakakaramdam nun, B? Okay, pero mamaya ha, sige. Since alam ko naman na atat ka at feeling ko miss na miss mo na siya, again, wala kayong label ha. Ang sakit mo magsalita, Maratoni. Sige na, mamaya, bibigyan kita ng mga iba't ibang trip. Iba't ibang trip kung saan talaga naman mamimiss ka niya. Ay, yung mga gustong hahanap-hanapin pag nakita ka, talagang Anyway, habang naghihintay, syempre makinig ka muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Friday, kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Maratoni. Ano ba tong next song natin? Our next song for today, ay nako, perfect na perfect sa lahat ng mga umaasa. Umaasa na akala mo i-chat-chat ka. Tandaan mo, 3 kayo, hindi ka nag-iisa. Here's song brought to you by Colleen, entitled Umaasa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.